So good day mga gentle, panibagong araw, panibagong luto na naman tayo. At kung bago pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na and click the bell notification para updated ka sa aking mga bagong video. Sa araw na to, magluluto tayo ng chicken devil neck. Huwag na natin patagalin to. Draw! Let's put some gravy on it. Let's put some gravy on it.
Naintindihan mo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! At ayun na nga, maraming salamat. Nakaabot na naman kayo sa dulo ng aking video. Maraming salamat sa mga tunay nating subscribers dyan. Shoutout muna pala tayo. Shoutout nga pala kay Jefferson Dalampasig. Maraming salamat sa suporta. God bless. Ingat. Adjourn.